So hello guys, kumusta kayong lahat guys? So nandito na naman tayo sa panibagong buhay probinsya vlog. So pupuntahan ko guys yung aking tropa guys dito sa ilog. So titingnan ko kung huli na nga sila guys. So ito nga guys, malapit na tayo. Dito yung probinsya namin guys, oh. Napaka-fresh ng hangin dito eh. Ayan. Ayan. So malapit na tayo sa ilog. Dito kaya sila. Ito nga guys, saan kayong tropa ko dito? Andito yun eh. Ayun, may nabinit dun sa nandito rin ako nabinit dun dati. So nandito ata sa unahan guys. Mataas yung ano dito bangin. Ayun nga sila oh. Kamot na. Mure maluwi ng mare na oh. Deka nakabaha. Yun nga guys oh. Ay, mamaya titingnan natin yung nahuli nila. So ito nga yung nahuli nila guys, medyo kakaunti nga lang pero pwede na rin. Nung dati naubos talaga yung isda doon, kahit nga yung mga kool tsaka yung mga hipon na yung isda kasi gawa ng pandemic nun, diba? 2019 araw gabi yung hanap doon, kaya yun naubos. Buti nga ngayon nakabawi-bawi na eh, meron na rin kahit pa paanong mahuhuli na ano, diyan hipon isda, medyo nabalik na sa dati.